everyone, good morning. Nandito tayo ngayon sa likod na parte ng Petit Jungle. At kanina, na-update ko doon sa front. Ngayon naman ay nasa likod tayo para gawin ang haul ng mga binili natin doon sa Dawis kay Ma'am Jinky, na yung mga rare plants na binili natin nung isang araw na nakatanggap pa tayo ng sermon. Okay, anyway, ikukwento ko sa inyo mamaya. Andito tayo para ilahad sa inyo. Maghahawal ako para makita nyo yung mga binili namin, dahil may nag-request, curious siya kung ano yung mga pinamili natin. Okay, so let's start. Nag-start tayo dito sa Bukana. Nandito po yung cobra fern. Ayan, sorry na sa mga ingay dahil minsan ay may mga hindi mapigilang mga aksyon ng mga tao, okay? Na naririnig. At ayan, ina-update ko kayo dito sa likod, guys. Hindi naman nabaha dahil yung Dante na bagyo kahapon, yung bagyong Dante, sana sinabi ko, bagyong Dante ay hindi naman kami nabaha dahil alam nyo, elevated area itong sa amin, pababa na pag ganun ang lupa. Kaya ayan, nakita nyo naman wala namang baha, di ba? Ayan, itong garden natin sa likod ay hindi naman nabaha, kundi ganyan, di ba? So kita nyo, lahat nare-report sa inyo, ha? Grabe kayo, ha? Ano? Ayan, huwag nyo lang akong pagagalitan, ha? Okay? Hindi naman nagalit-galit. Bad na yung galit-galit. Sino bang nagalit dyan? Wala naman. Okay? Andito tayo ngayon. At ito pa. Ayan. Dito pa sa parting ko. Hindi naman nabaha. Hindi naman nabaha, guys. Ayan. Nakakita na ba kayo ng pinaka-rare plant na ganito? Nakita na kayo? Luminous malunggay. Luminous malunggay. Ayan, neon malunggay, neon green. Wow. At saka yung ponytail namin, hindi ko na ipapakita, ang tagal na yan sa amin. Ayan, malaki na rin. At yun din, hindi ko na ipapakita yung nandun. Ayan. So updated kayo, ha. Ayan, makasermonan nyo na naman ako, magulo ang garden mo nyo. Sabihin nyo, I don't care, guys, this is a Petit Jungle. Kaya dikit-dikit talaga ang mga halaman. We love it. We love it. Fully packed with halaman. Okay? So, mahala kayo. Magalit lang, good mo. Yun ang tip nyo. Pagayaan nyo rin yung mga ganyan. So, okay lang. Ngayon, umpisahan ko na ang paghahal. Doon sa mga binili natin, ay meron kasi ditong malaking halaman na nakalakip sa binili natin. Ayan, may isa pang cobra dito na medyo ewan ko, nagkaroon ng problema, guys, kasi natapat siya doon sa natutuluan ng tubig sa sandajong, or yung tinutuluan ng tubig sa ulan. Ayan, ay parang na-irritate, nagkaganyan, pero babalik din yan. At marami tayong mga anong pangalan nito, yung hot belly meron tayo, at yung mga ayan, see, yung mga delisyoso natin na malalaki nandyan, Titan arum natin, yung tron natin na neon, o yung ayan, yung mga yung super atom natin na dalawa nandyan sa tabi na malalaki. At meron tayo napakalaking rainforest doon, nakita nyo. At yan yung mga cycad natin, itong cycad natin na Dion na edule. Tapos yan, ganyan, nakita nyo? Okay? At ito yung mga giant, huge cardboards. Ang laki na, grabe, sobra. Malapit ng, mas matangkad na yata sa akin si cardboard. Grabe na. Ang laki, no? So, ang una nga kong ipapakita doon sa haul ay ito. Si Asplenium. Ayan, Asplenium fern. Ayan, nagkakaroon siya ng anak ngayon. Pagdating niya dito ay nagsibulan itong dalawang to, tatlo. See? Nagustuhan niya dito, and then yung color niya is ganyan, yung bright.
with bright green. Neon green ang lumalabas na color ng mga sprout niya. Ang ganda, di ba? Ito yung Asplenium fern. Ito po ay 20,000 namin nabili. Okay? 20,000. Mahal po. Mahal. Pero ganun talaga dahil bibihira. Rare yan eh. Hindi mo basta-basta makita sa kahit saan. Ayan, kino-close up ko lang itong dalawang alocasia na yung Porte. Ito Porte ito pero maliliit pa pero lalaki ito guys. They are Porte. Ayan, ito yon. Ito yung unang item, Asplenium fern, 20k. Tapos dito tayo sa table dahil dito ko i-prepare itong mga ito. Isa-isahin kong i-mention sa inyo. Okay? Okay, si Super Atom. Andito, si Super Atom is malaki. Ayan, nabili namin ng 4K guys. Please advise me kung ano ito. Ano po kaya yan? May nakita akong ganyan. Tapos para siyang pinagpapawisan lagi. You know, hindi namin diniligan to. Magmula nung hindi namin inilabas. Nandun lang sa loob. Binilabas ko lang para sa haul. Pero dun sa loob guys, laging may mga tubig. Bakit may mga tubig siya? Saan galing yan? Ayaw namin diligan, ayaw namin basahin. Tapos ngayon ito, look, para siyang pinagpapawisan, parang Tapos inamoy ko nga, baka inihian ng pusa. Hindi naman ihi ng pusa. Tingnan mo naman yan, Parang may lumot, tanggalin ko yan ngayon. Okay, yan ay Super Atom, 4,000 namin nabili. Malaki, maganda, beautiful. Tapos, pangatlo is Balawanum. Teka, iposisyon ko na yung ma-display talaga. Balawanum, philodendron. Ganyan ang dahon. Medyo kinain yata ng grasshopper. Ayan. Meron kasi akong kodigo Ito yung parang resibo. Okay, ayan. Balawanum. Ganyan ang dahon niya guys. Ang ganda. Kita mo. Ang cute, no? Maganda to kasi lumalaki ito. Lalaki ng basta malaki. Mga half meter ang laki ng dahon nito paglaki. Nakakita na ako ng malaking ganito doon sa friend namin si Father Hora. Yun, ang lalaki din ng plants nun. Ayan, Balawanum philodendron. Ito po ay nabili namin ng 7,500. Okay, 7,500 pesos. Tapos, ang sumunod ay si Rugosum. Wait, at i-display natin. Ganito ang mga leaves. Makapal. Parang hindi siya tanim. Parang plastic. Parang goma. No? Parang plastic. Ang kapal. Ang kapal lang siya. Very thick ang kanya leaves. Tapos meron siyang crinkled dito sa dulo. Nakita mo? Crinkled yung leaf niya sa dulo. Tapos ito new leaf niya ay ganyan. Ayan. Ito po ay yung Rugosum. Ito nabili namin ng 1, 2, 3. Ganda nitong leaf na ito. Ito ang ganda. 4, 5. Ika-6 ito. So, 6 leaves plus another 1. So, magse-7 na leaves. Ito po yung Rugosum at ang haba ng mga dahon is malalaki na. Sobra sa dangkal. 1 and a half dangkal. So, ito po ay nabili namin ng 14,000 na tumataginting. Nako, kaya kami napapagalitan. Sino ba yung viewer na yun? Huwag naman, relax lang, chill lang, okay? Ito naman po, yung Ploumani ay ganyan, malalaki rin ang dahon. Ang ganda. With 3 leaves. You see this? Very beautiful. This is Ploumani philodendron. Nakita nyo yan? Oh, ganyan ang stem, flat siya. Pangalan nun. Para siyang letter D ng stem, ng shape. Tapos ang likod niya is like this. Ito po yung Ploumani. Ayan, kita mo. Ang cute niya, no? Ang tagal ko na rin inaasam-asam na magkaroon kami ng Ploumani. Thank you Lord God at nagkaroon din. Ayan, Ploumani. Magkano na ang price? The price is
Ah, 14K din. 14,000. Okay, 14,000. Wala pa naman yatang tumutubo. Mukhang wala namang masilip. Wala. So, ito. At as you can see, yung rice hull ang ano, tapos may mga bark ng tree. This is a bark of bamboo. Ayan, yung mga old bark na, yung mga na raraten na, yun ang hinalo pa dyan. And then, you know, yung rice hull na carbonized ay hinalo din. Ayan, oh. So, ganda ang medium niya. Ayan, then the next is the Glorious. Okay, Glorious. Ito po yung Glorious. Kikita nyo sa harapan natin. This is Glorious. Ang Glorious ay hybrid. Pinaghalong Gloriosum and Melanochrysum. Kaya nabuo ang Glorious. Ayan. Ang ganda. Yan lang, may paltak-paltak. Parang meron siyang may diferensya konti. Nagkaroon siya ng yellow dots. At ganyan ang kanyang stem na nabili. Malaki na rin. Ito po ang price ay mahal din. 5,000. 5,000 pesos. Ayan si Glorious. Pero ang ganda, di ba? Kita nyo ang ganda. Okay? Wow. Si Glorious. 5,000 pesos yan, guys. Tapos ngayon, ito, yung Florida Beauty. Nakita nyo, ang ganda ng kanyang variegation. Very nice. Florida Beauty. Ayan, malaki na rin. Yan, ang gusto kong laki ng Florida Beauty. Hindi yung maliliit na bulimbit. Ganyan ang stem. At ang medium niya, nakita mo ay bunot. Oh, coconut cubes. Siya. Ayan, magaling silang magtanim. Sila mama. Sila Ma'am Jinky and Michael. Sila ang nagtanim niya. Ang ganda. So, this one is 10K. 10,000 pesos. Bale, pumapatak na 5,000 plus 5,000. And this is still a philodendron. Philodendron lahat ito, guys. Sila na mga nabili natin. And then, sumunod ay si Eximium. Well, si Eximium. Here you are, Eximium. Ayan, si Eximium. Pero, meron akong napansin. Siguro na overwater, kaya ipapasok ko na. Kasi, nag-yellow. Napabayaan dito sa labas. Kasi sabi ko naman dun sa asawa ko, ipasok. Sabi niya, ay hindi, para masanay. Masanay. Ayan, nag-yellow na. Nag-yellow na yung dahon, pero okay lang. Isisilong na natin ngayon. Sana huwag namang umulan na, no? Para naman pakali yung mga plants natin, kawawa. Okay? Hindi ko nailagay sa loob ito. Ang nilagay ko lang ay yung Florida Beauty and then the yan lang nailagay ko. Florida Beauty at Burn Marks. Okay. At ito naman si Eximium ay ang ganda, heart na heart, tapos ang kapal. Oh. Para siyang para siyang yung kung nakakita ka na ng pigskin na rugosum, parang ganun, pero wala lang siyang gaspang. Yun, makapal. Ganun siya, guys. Ganito si Eximium philodendron. Ayan, si Eximium philodendron. Ang ganda. At binili natin si Eximium ng 5,000 pesos. Okay? At ito namang dalawang plants na maliliit na ito. Ito si McDowell. You know McDowell? Na may mga nag-comment sa akin na maliraw ako doon sa nabili kong McDowell. Hindi po. Lahat po dito. Ganito ang McDowell. Pare-pareho kami. Meron siyang pinkish na edges, may pula, tapos pinkish ang likod ng mga veins, ganyan. Kita mo? Ganon din yung nabili ko, kaya walang kamalian. Pareho lang. At saka yung ay flat yung pinaka petiole niya, letter D kumbaga, and then curve dun sa likod niya. Ayan, ganyan si McDowell.
So, si McDowell ay wala pong presyo dahil ito po ay bigay. Okay? 10 pots ang naiuwi natin galing kay Ma'am Jinky Flores, pero 2 pots ay libre. Yan ay regalo niya, itong McDowell. And then ito, Burl Marks ng cute ang ganda. Super ganda ang binigay niyang Burl Marks sa atin. Ayan. Diba? Nakita mo? Ayan ang burn marks, guys. Ang daming tumutubo pa sa ilalim. Oh. Thank you so much, Ma'am Jinky. Kung gusto niyo siyang makontak, meron siyang account sa Facebook. Ang pangalan niya doon ay Mary Jinky Flores. Okay? Mary Jinky Flores. Para sa ganun, kung gusto niyo bumili sa kanya, ay kontakin niyo siya. I-message niyo lang. I-PM niyo kaya siya. Or i-friend niyo na rin siya. She is very friendly and then very kind. Ayan. At sinasabi nilang mahal ang mga binebenta niya. Nasa sa inyo po. Kung gusto niyong bumili, hindi po siya namimilit. Okay? Sa amin, kagustuhan namin bumili, kaya yan, nabili natin. Okay? At may reasonable naman yung mga prices niya kasi imported. Hello po, nandito ako. Mag-sunglasses ako dahil medyo may problema ang mata ko ngayon. And then, masyadong masilaw dito. Okay guys, nandito nakahaul ako nitong mga plants na nabili namin kay Ma'am Jinky. Doon sa nag-comment na yung ang mamahal daw ng binibili naming halaman. Eh maraming nagugutom. Eh wala po kami kasalanan kasi anyway, ayoko nang pag-usapan. Dito tayo. Okay guys, nahaul ko na yung mga halaman at napagbigyan ko na yung nag-request na gusto niya in every yung plant shopping kailangan i-haul ko raw at sabihin yung mga presyo para kakuhanan ng information. Okay? So eto na, nahaul na, nakita nyo na at ang gaganda, di ba? Gaganda ng mga halaman. Ito po yung nagpapasaya sa atin. Ito po ang source ng happiness natin. At ito po ay nagbibigay inspiration sa bawat isa na mahihilig ng halaman. Lalong-lalo na doon sa mga nagbi-business ng halaman. Ito po ay nagbibigay ng inspiration sa kanila. At makatulong din sa ekonomiya dahil sa pandemic na nangyari ngayon ay marami pong natutulungan ang paghahalaman. Okay? Ito po ngayon ang libangan ng karamihan dahil nga hindi tayo makalabas, nandun lang tayo sa bahay, walang mga ibang mga libangan sa labas or hindi tayo makapunta sa dagat na katulad ng ginagawa natin dati. Kaya, eto, nag-haul ako para may pakita sa inyo at napagbigyan ng request. Okay? Thank you so much. Sana naman ay mapanood nyo ito na may magandang magaan ang loob at mapasaya kayo nito at sana maintindihan nyo yung pagbibili namin ng halaman ay hindi po para sa kabusugan lang ng kasiyahan namin kundi para makashare din ng tulong sa ibang tao. Sana maintindihan nyo, maunawaan nyo. Okay? Thank you so much. I love you guys. Nandito ako at dito po yung section na itong likod na jungle na ito ay dito po namin nilagay yung karamihan na malalaking halaman namin kasi sabi ko doon ay section ng malalaking halaman at doon naman sa front ay yung maliliit at halo-halo. Okay? Halo-halo po dahil nga petit jungle. Okay? Thank you so much. See you again next time. I love you guys. Sana naman ay nasa mabuting kalagayan ng bawat isa. Sana naman ay healthy ang lahat. At sa bagyo naman, update, wala namang nangyari dito sa amin. Okay naman silang lahat. Masaya naman ang halaman at wala naman pong nabaha. Bye-bye! God bless! Stay safe! I love you guys! See you again next time!